Ate Del ha, yan na yung ano mo, kasi gusto rin siya makita ni Ate Del eh. Minsan daw kapag hindi maulan, dito natutulog si Mika. Yan, may kwarto, may gahan siya sa loob. Parang sa haba mo na yan tay, parang hindi ka magkakasya dito. Testingin ko nga. Wala naman tayong gagawa. Tama eh. Yan. Grabe oh. Mga kalingap oh. Yan lang. Ayos na. Sobrang ano. Sobrang sikip. Ano kasi, kung makikita nyo mga kalingap, yan oh, tabingi po siya, masakit sa likod. Yung sabi nung bata, kapag ano po daw, kapag hindi maulan, dito siya. Kapag medyo umuulan na daw, ano, tumutulo, lumilipat siya dito. Mga kalingap, at andito tayo ngayon kala Tatay Ped Abring. Yan, nakakalimutan ko yung pangalan ni Tatay at kasama ko ngayon dito si ano, ang kanyang anak na si Mika. Ayan. So itong bata na to ay nag-aaral. Ilang ano ka na ngayon, Mika? Grade 9 yan. Yan, dito sila nakatira ng lolo niya. Oh. Yan, may kita nyo naman yung kanilang katayuan dito. Yan. Kaya ngayon, hindi pa namin masasabi kasi agad na sure na yung pabahay sa inyo. No, bali, kasi mahirap agad mangako nang wala pa eh. Ngayon, ang sinasabi lang namin, kaya nandito rin kami, is para malaman namin na kung sure ba dito, kung wala bang magagalit. Halimbawa na may dumating na magpabahay na sa inyo. Wala naman tatay, no? Si tatay. Ay, nung nakaraan pala, Mika, malakas yung ulan. Anong nangyari? Tulo na naman. Doon man po ako natutulog minsan kala ate. Sino ate? Kala Kuya Marlon po. Diyan. Doon po kasi ako sa pinsan ko minsan. Doon ka nakikitulog. Pag minsan dito lang din. Yung kutsyon pala, no? Hindi ko muna talaga binili. Pero meron na. Hindi ko talaga binili kasi mahirap. Kung bibidlada lang kita ng kutsyon diyan, mauulanan, mababasa. Masisira, sayang. Bibiling ko hindi lang basta kutsyon yun, kundi talagang pangmatagalan na, Uratex na kumbaga. Tsaka yun, yan kala tita, kala ate, yan, hindi sila nagpapabanggit ng pangalan. Ayan, nakausap na natin ng one-on-one si Mika. At lubos kami nagpapasalamat sa tiwala na ano. At hanggang ngayon, nagyantay pa rin kami na mabuo yung pangpabahay kala Mika. Para hindi na sila nag-ano rito. Kasi talagang sobrang hirap ng kalagayan nila dito. Bukod sa ito nga, babae ito at si tatay may edad na rin po. Kailangan na talagang maayos itong kanilang natutulugan dito. Anong grade mo na ulit, Mika? Po. 9, grade 9. Makakalimutin ako eh, sorry. Si tatay, 70. Ito po yung video pala nung nakaraan na umiyak si Ma'am Del. Kasi kamukhang, ano pala tatay, dito tayo kay tatay. Ano pala,
Kaya pala umiyak yung nakaraan si Ma'am Del ay ano po yung tatay, kamukha niyo po yung tatay niya na namayapa na. Marami siya. O kamukha niyo po, kaya sobra talaga siyang naiyak sa inyo. Kaya ayun, isa rin si Ma'am Del na isa rin si Ma'am Del na nagbabalak na hindi nagbabalak kundi isa si Ma'am Del na tutulong sa inyo. Hindi pa namin ma-assure sa inyo ngayon sa inyo nila Mika kung kailan at kung gaano kalaki yung bahay naman. Pero ang may lang ho namin sa inyo palagi kaming nandito para kahit papaano sumusuporta sa inyo sa pang-araw-araw nyo. Kaya bibigyan mo ako mas kaunti. Ay, ako yan, at sa tulong din ng Trio Kuwela, yan nila Kuya Alex, nila Nathan. Ate Del yan na, yung mo, kasi gusto rin siya makita ni Ate Del kasi si Ate Del po tatay ay umuwi na ho ng Maynila. So mga ilang buwan na naman siguro bago makabisita yun dito. Kaya sabi niya, yan, yung request niya, gusto kanya makita para kahit papaano, syempre bilang ikaw ay kahawig ng kanyang ama, parang buwabalik-balik din sa alaala niya na yung happy ng kanyang Sabihin mo lang, maraming salamat. Yan, binigyan namin si tatay ng Tsaka may pangdagdag ako para naman to kay Mika. Para kahit paano kapag may gustong bilhin yung bata, may mabibili siya. Mika kasi meron naman na si tatay. Ito Mika At meron, magkano to tatay? Ay malaki din pala. Malaki din pala. Na yung kay tatay niya. Para sa susunod. Nanakong barya dito, nandun Binigyan namin. So ito po yung mga kalingap, bali kapag gabi, minsan daw kapag hindi maulan, dito natutulog si Mika. Yan, may kwarto, may higaan siya sa loob. May kita niyo ba? Ito yung lumang bahay niyo tayo, no? Ito yung lumang bahay nila. Ngayon sa sira na, tayo na lang doon si tatay. Tapos si tatay naman, dito naman sa kabila. Yan nakabalok. Parang sa haba mo na yan tayo, parang hindi ka magkakasya dito. Testingin ko nga. Ay, wala naman tayong gagawa. Tama rin. Yan. Grabe mga kalingap Yan lang, ayos na. Sobrang sikip. Tapos yung kahoy ito. Siya, lamesa. Lamesa siya na kulambo. Yan hirap, ang sakit sa likod. Grabe. Tapos dito naman kay Mika, pasukin din natin yan. Wait lang po, madumi. Wait lang daw, madumi. Okay lang yan. Maging... Yan. Nagmo-module ka. Hindi, tabunan mo na lang. Yan, okay na yan. Kaya mo lang, hindi kami maarte. Dito yung kay Mika. Ito yung gusto kong kasi kung makikita nyo mga kalingap, yan tabingi po siya, masakit sa likod. Yung sabi nung bata, kapag kapag hindi maulan, dito siya. Kapag medyo umuulan na daw, tumutulo, lumilipat siya dito, tapos kulambo. Yan lang, tapos bukas yan. Tapos minsan nakikitulog siya dun sa pinsan niya para, yun nga naman, syempre babae yan, tapos dalagitan na rin para maging safe din po siya. Si tatay, matanda na. Yan, nakikita nyo yan. Tapos butas, trapal. Bukas pala to. Bukas pala to, Mika. Grabe, kawawa naman yung mag-ama dito. Kawawa naman. Alam nyo ba mga kalingap to dati? Kung napanood nyo yung video ko, yung mga unang-una, yung mga nagla-live ako, umuulan, nagtatagpi ako ng trapal. Kasi yung bubong namin trapal din, nung nasa Taguig pa ako. Partida yun, pa yun hindi naman nangungupan, pero kasi yung dating lugar ng ko yun, ng ex-girlfriend. Yan. So ganito rin yung style nun. Kaya ramdam ko yung hirap sa ganitong kalagayan.
Kawawa naman yung bata. Pero yun nga, ang kinaganda dyan kay Mika, na kahit ganito yung ano niya, kalagayan nila mag-ama, hindi siya nahihiya. No, talagang pumapasok siya, nagpupursige siya na sa pag-aaral. Tapos mga kalinga pa yan, no? Ito yung kanilang ulam. Yan. Yan, no? Isda. Kanilang ulam. Yan. Ano to, tay? Ah, wala. Ito kanin. May init-init pa yung kanin nyo, tay, ah. Yung mga gamit nila, timba. Kawawa naman, no? Kawawa naman yung magtatay dito. So, ang magiging plano namin dito, mga kalingap, kung sakali man na mabuo na namin yung pangpagawa. So, eto, dito na po yung sa, ano na yan, dito pahaba rito. Pag ganyan, yan yung bahay ni tatay. Tapos nakaharap siya dito para ito, maging open na. Pwede pa nilang maging maging tinda-tindahan nila eh. No? Kasi tapat siya ng kalsada eh. Para dyan maluwag na, maganda yung pwesto. Pinagpunan din sila tatay ng Oo. Oo, pwede nga pwedeng pang Kahit yung open lang siya na na-displayhan lang ng sa harapan. Oo, pang gulay-gulay, no? Mga gulay-gulay, mga tatay ko sakali man na bigyan na halimbawa na mabigyan ka namin ng pwesto dito, ano pong gusto niyo itinda? Anong mabili-bili kung may gulay, kung makasilting na Gulay-gulay, no? Para hindi na kayo problema ni Mika. Oo, bili ng isda, yung na. tinitinda. No, para may kapag walang pasok pa si Mika, may paglibangan din. Ano gusto mo yung Mika? Gusto mo yung ganon, yung gulay-gulay? Natin naman po si Papa ng mga gulay din dito. O nga pala, tanong lang, hindi namin natanong nung nakaraan, saan kinukuha ng papa mo yun? Yung mga gulay? Dito po, yung papaya po, tapos yung langka. Yung saging, paano pag wala pang bunga yan? Ah, dito, ito. Ah, yung saging dyan galing yon nung nakaraan. Ah, okay. Eto, kanina naman tong bahay na to. Dito po yung bodega po. Ah, bodega na to. Oo. Oh. Bodega pala yan. Ha? Sisirain na din yan. Sisirain na din. Papaayos na daw po yun. Papayos na. Doon na daw po yun. Sisirain na din yan. Ano na? Hindi may sa akin. Ang tawag dito tayo matanong lang, bakit yung mga kamag-anak nyo po ba ay na-try nyo ng lumapit para sa bahay nyo? Ay, nagparito doon. Ito dito. So, ano sabi tay? Ay, kung ano mapatiging ka tata, yan na mo patiging. At masama may dasig mo doon. At pag dinaanan niya ng tinampo, masisira lang yung ginawa mong bahay. Kaya niya dito, tanggalin mo niya yan. Meron na lang, no? Hindi tatay, ang tanong ko po kung lumapit na po ba kayo sa mga kamag-anak nyo para mapaayos yung bahay nyo? Hindi, kung sakaling pwedeng maglagay. Hindi, ang tinatanong ko sa kanya kung humingi na ba siya ng tulong sa mga kung humingi na ba siya ng tulong sa mga kamag-anak niya na para sa pabahay niya. Dati ba? Ah, dati. Oo. O mahirap din ang buhay nila. So, mahirap din. Mahirap din na sa buhay. Hirap din naman sila. Ay, hindi naman pagpaparahit ng mga anak. Hindi ako nag-ahit. Mahirap din pala sa buhay yung kamag-anak nila. Kaya wala rin maibigay na tulong sa inyo tayo, no? Oo, wala. Naabot-abot na lang po ang ulam. Saka Ulam, tsaka kanin. Ah, bigas, ganun. Pero ikaw naman, Mika, di ba may mga kapatid ka pa? Tama ako, no? Pinupunta-puntahan ka rin dito. hindi po. Pero nagbisita po yun sa akin dati. Ah, dati pa, baby ka pa. Hindi po. Ah. Nito lang pong pandemic Siguro hirap din sa buhay mama mo dun. po. Marami po ang anak ay. Ah, bali sa ibang Doon sa una niya pong asawa kasi ako lang po yung iba yung tatay. Ah, okay. Oo. Ganun pala yung nangyari. Kaya hindi rin kayo matulungan ng husto kasi wala din wala rin sa pamumuhay tatay, no? Siya, madaming anak.
Hirap din. Saka mga maliliit pa po din. Mga baby pa yung mga kapatid mo. Ayan. Ah, liliit pa. May kagaya, may Mga ilan? Ano po, siguro si Kian po yun, si Kian, si Casey, si Kevin, si Kier, tas yung Kambal. Ano? 6. Tapos yung bunso, mga 2 taon pa lang. O wala pa. Kasi po noong 2019 po ata yung pinanganak. 2019. Nga, bata pa nga. 23 years old. Baby pa nga talaga. Ngayon, alam na namin na ano. Ayan mga kalingap, alam na natin kung bakit hindi rin sila matulong-tulungan. Kasi hirap din pala sa buhay. wala din. Hindi talaga dahil. So, sige tatay, dito na kami. Huwag kayong mawalan ng pag-asa nila Mika at gagawa kami ng paraan din ha. Pero hindi kami nangangako. Mahirap kasi yung puro pangako eh. Tapos wala namang yung ginagagawa. No? Marami sa Kasi kahit papaano naman kami, kahit papaano may mga butihing puso tayo na mga OFW, mga kababayan natin na nagpapaabot ng tulong sa amin. Tapos idinadala namin sa iyo. Siya mga kababayan natin. Mga kabiyaya, mga kalingap, hindi ko po muna sinabi kila tatay at kila Mika. Yan, nandito si Nathan. Hindi namin muna sinabi ng Trio Kuwela na may pera na po talaga para sa pabahay nila. Pero yun po, kulang pa po yung pera na naipon namin. Bali po si Ma'am Del ay nagbigay po ng 20,000. Yeah, wow. Tapos may 10,000 pa po na galing kay Ma'am Aida. So bali 30 na po. Tapos hindi pala, tapos meron pa pero kulang na kulang pa rin po kung aabot man ng halagang 50,000 ng budget sa pabahay ni tatay o masigit pa mga 70 gagawin ang mangyayari ho noon kalahating semento, kalahating hollow blocks, tas kahoy na sa taas, tas yung bubong nila ay yero. Alam nyo naman po dyan mga kabiyaya, alam nyo naman yun mga kalingap kung gaano kamahal ng magpabahay, no? Hindi pa namin masabi sa kanila na meron na talaga. Bali gagawin natin kasi susurprise natin sila na may mga materialis. Pupunta na kami doon, nadala-dala na namin yung mga materialis para masupresa po yung dalawa. So yun nga po, maraming salamat. Dito na lang yung vlog namin ng Trio Kuwela. Yan, Alex Librado Vlog. Yung mga lumalabas pong pangalan dito banda, paki-subscribe po yan. Member ho yan ng Trio Kuwela family. Siyempre sila Kuya Balat, Kalinga Province, inspired by Bal Santos Matubang, Kalinga Prab at Rene Oisi. Sa mga hindi nakakilala si Rene Oisi, siya po yung PWD na charity vlogger na aking isa sa iniidolo, no, sa bandang Visayas, Cebu. Kaya si Kuya Rene Oisi, pakisuportahan mo. Shoutout Kuya Rene ha. Kaya salamat, ingat po kayo palagi and God bless.